welcome to my channel. It's me, Nanay Nawaray. So today guys, nagawa ako ng painting na napakadali lang i-follow guys. Ang ginamit kong kulay dito ay cadmium. Ito guys, yung cadmium basta isulat ko, ilagay ko yung description sa description box guys, ilalagay ko siya. Pula, ultramarine blue, titanium white at saka primary yellow, yun lang yung ginamit ko guys. Madali lang siya guys. Hope you will like it. At saka bago nga pala ako guys ipakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Ang sabihin ko lang sa inyo, yung dito sa taas guys ay mixture lang to siya ng pula at saka ng asol. Pero mas maraming side ng asol guys. Tapos ito dito sa baba kung makikita nyo ay ito siya ay red and yellow guys, para maging ganyan yung kulay niya, parang orange. Kasi ako guys, I usually mix my own colors kasi guys, mas gusto ko siya yung ako nagbi-mix ng kulay ko. Hindi ako bumabalik, minsan lang ako bumili ng mga kulay na ready-made na siya guys. Ako talaga, kadalasan ng mga painting ko ay ako ang ng kulay. Tawag nito, nagmi-mix. Kadalasan gamit ko ay mga primary colors guys. So yun. Tsaka black, meron akong black guys. So ito guys, ito namang one guys ay mixture siya ng yellow at saka konting white. Tapos dito sa baba guys, mas darker color siya. Anong ibig sabihin ng darker color guys? Meaning, oh my god, basta pa. Mas marami yung blue kaysa sa red guys, para maging darker color siya. Parang dark purple. Parang purple na red siya guys. Parang ganun. Mas darker siya. At saka yung shadow naman guys, ayan nga yung buwan. Naglagay muna ako ng dilaw dyan. Tapos yung white, nilagyan ko siya. Yung white guys, nilagyan ko ng tubig para maging translucent yung kulay niya. So, yeah. So, I hope you like my video. I hope you like my painting. And I hope I inspired you guys. Sana ma-paint nyo rin ito at sana magustuhan nyo. Thanks for watching. Ay, sandali nga ha. Pipirmahan ko pala. Lalagay ko nga pala yung pangalan ko. Kasi every time na nagpe-paint ako guys, never pa talaga, hindi ako mahiling maglagay ng pangalan ko. Sabi ng asawa ko, lagyan ko daw palagi. So ayan guys, lagay ko na lang dito. So guys, here, kung nakikita nyo may tape kasi yan yung horizon ko guys. Gagawa tayo ngayon ng landscape as usual. So let's begin. Horizon pa, gusto ko siyang maging orange.
Now guys, I'm gonna make it more darker sa top. So, adding more red to it and a little touch of yellow. So hi guys, I'm back. Ayan. Medyo tuyo na siya, kaya i-focus naman natin ang ating pagpipinta dito sa buwan. So circle around lang guys, circle around hanggang sa makuha mo yung gusto mo. So let's begin. Ito ay yellow guys ha, yellow kulay. Tapos syempre guys, so ang gagawin natin guys, the same color pa rin guys, okay? Ito ay hindi sponsored pero maganda siya guys. Set siya ng 36 flat brushes ng number 6, 8, 10, and 12. So ang gagawin ko ngayon guys ay kukuha ako. So ito number this is not sponsored guys ha. Binili ko ng asawa ko para sa atin. So guys, ang ginawa ko ay number 8. Maliit lang siya guys. So yan. Basahin ko muna siya guys. Yung tip lang naman, yung tip lang okay. Build mo siya sa tubig. Tapos mix siya na. See, ang gagawin ko, ganyan. Pigain mo yung tubig. Para hindi siya Then, kakain mo yellow. So, parang para yellow talaga siya. I'm back guys. Gagawin na natin yung foreground. Ano kaya mangyayari dito? Medyo kinakabahan ako guys. Ganun. So as usual, gagamit tayo ng maliit na brush. Number 7. Ayan guys. Guys, sorry hindi ko na-record. Pero ito na yun.
for watching. Sana na-inspire kayo at gumawa rin kayo ng paint. Madali lang siya guys, easy. Kung may tanong kayo guys, ano nyo lang sa comment below. Thank you.